Kalikasan ba o kabuhayan? Ito ang sentrong tanong ng isang matapang na talakayan sa So to Speak ngayong Earth Month. Kalikasan ba o kabuhayan? At kailangan ba talaga nating pumili sa dalawa? Tampok sa episode ang mga kontrobersyal na usapin sa energy crisis, coal, renewable energy at nuclear power. Wala pong maunlad na bayan sa isang patay na planeta o sa wasak na kalikasan. Marami po tayong alternative na pwede po natin magamit. Ang nakikita po naming problema, kahit ito po sinasabi na ng datos, ay yung political will. No? Kasi po alam po natin sa Pilipinas na ang energy ay business. Hindi ito simpleng usapan. Ito ay tungkol sa ating kinabukasan. Tutok na sa So to Speak podcast sa April 29, Miyerkules, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify.